Alam nyo ba na may limit na ang 1080p export sa CapCut? Nabasahan ko lang sa page ni Junil na ang 1080p export sa CapCut is no longer free. Sa video na to, tuturuan ko kayo paano mag-edit ng video sa DaVinci. Nagtatagalog ako para makakasabot ang mga Tagalog. Bahala, naglilisod ako ng Tagalog. By the end of this video, matutunan nyo ang mga basics sa DaVinci galing sa pag-import ng media files, pag-cut, paglagay ng background music, text, and pag-export ng video. Up to 4K ang export sa free version ng DaVinci. Free halos lahat sa DaVinci. Muni ako ang mga timestamps. Pwede rin nyo i-skip sa part nga sa inyong gusto. Kaya taas kayo ang video. So galing sa desktop, mag-launch tayo ng DaVinci. Ang DaVinci ko is studio version. Pero ang gagamitin ko na features is lahat free. Moni ang magawas, ma-launch na ang DaVinci. Ang sa left side, moni ang project libraries. And sa right side, moni ato ang projects. Ang kaning network o kaning cloud is multi-user collaboration. Kaysa local, imuhang machine ang imuhang gamiton doing all the work. Ang kaning network, multiple machines, multiple users on the same location. Naka-network. And kaning cloud is multiple machines in separate locations. Lahi daw ang editor, lahi daw ang sound engineer, lahi ang colorist. Imagine ang Canva. Ga-collab mo sa Canva, pero kanilang sa DaVinci, video lang siya. So dito sa local, mag-add ta og project library. So kung wala pa may project library din sa inyo ang DaVinci, mag-add ta og project library. Bisa kung sa lang name inyohang gusto. Akong ingalan YouTube HQ na lang. Click din ang browse kung asa lang ninyo gusto ibutang. Documents DaVinci storage. Naka-create na taog database para sa imuhang project. So, muni sa right side, ito ang projects. So, click lang niya itong new project. So, atong i-name itong project. Ako lang ibutang din ni tutorial. And then, nakabutang siya sa ako ang hard drive. So, i-name niyo yung project o i-name ang location. And muni ang media page. Kung asa ka mag-import sa imuhang mga files, cut page. Kung asa ka mag-cut sa imuhang mga footages, edit page na ng mga video tracks o audio tracks, and magbuta og background music and text mga ingana sa edit page. Then sa Fusion page is ang 3D compositing. Ang Fusion page is pang 3D composite VFX yun siya. So different siya sa After Effects. After Effects is maayo kayo ang After Effects sa 2D nga motion graphics. Pero ang Fusion wala gid design daw para 2D nga motion graphics, kundi i-design ang Fusion para mag 3D composite VFX. Pero flexible ang Fusion ug motion graphics. Maka motion graphics yapon ang Fusion. And moni ang color page. Diha ka mag-color correct ug mag-color grading sa imong footages. Pagkahuman na nimo cut or edit. And ang Fairlight, diha nimo i-sound design. Dana nimo i-bus, dana nimo i-set up imuhang mga audio levels, mga ingana, dinhitanan sa Fairlight. Ang deliver page, dinhita mag-export. So, na-presets ni sa taas, YouTube, TikTok, pwede ra pod mag-custom export. So, magsugod ta. First, ato sa media page. Sa ako ang folder and i-drag and drop ron ako sa ako ang media page. Pero before na ako i-drag and drop, ato sang butngan og bins. So, kanina bin is video daw siya. Napatay isa ka bin, which is ang audio nga bin. And mag-set up patag isa ka bin, which is timelines na to nga bin. Ingani ko mag-structure sa ako ang project. Naka-structure gud ang folder sa video, audio, ug ang timelines. Naka-separate na siya tanan. So, nakabuhat na tag mga folders. And atong import ato ang files. So, example, kani daw. Kung ma-prompt siya nga i-change ang project frame rate, i-change lang na siya. Pero if nakaset na yung project settings into kung sa imuhang desired, ayaw na siya i-change. Ang ako ang timeline is 23.976. So, nana atong video ako rang gi-drag and drop. And gi-drag and drop na ako akong audio. Okay. Nanatay video o nanatay audio. Muni ako ang audio o muni ako ang video. Talking head rin na ako. So, imong i-click ang video, di ba? Maselect siya. Mo-display ang video din eh. Kung akong i-shift click ang audio, maselect ang duha, video ug audio, mo-appear na sila duha din eh. Ang duha ka folder ang naselect. And akong buhaton is ako na silang i-sync duha. Audio sync. Auto audio sync. And synchronize using waveform. Use channel number 1. Ato na siyang i-sync. Mo-analyze na siya and mo-sync na siya diretso. Ang DaVinci Resolve na ang nag-sync para sa ato. Wala na ta nagmano-mano o sync. Game changer kayo. So kung ato ta din ito sa atong timeline na folder. Right click, create new timeline. So ato ang first timeline is i-rename lang ninyo. And akong i-uncheck ang use project settings. So nag-edit na mo ang TikTok. Atong i-use vertical resolution. Okay. And create.
So, mo ni siya ang vertical ng resolution. Atong i-drag ato ang video dinhi, boom, na nato ang video. Notice ninyo na ay dot dinhi nga icon. Ang meaning ana, na-sync na siya sa audio, which is atong gibuhat ganihan dinhi sa media page. So, kung mabalik ta dinhi, atong ipakusog gamay, tinaw na kayong audio. Kay kani siya nga audio is gi-record gamit aning recorder. And then ang kaning video nga audio is gikan sa camera. And gamay kay ito ang viewer. So man pagpadako adti ka dinhi sa right side. Uplokan ni ang expand view nga icon. Boom. Vertical na ang ato ang viewer. I-click lang ni inspector para matago na din ha. Ito ni expand pa. Right. Dinhi sa ato ang bottom part is mo ni ato ang timeline. And sa ato ang timeline is composed of video tracks and audio tracks. Mo ni ato ang audio track o mo ni atong video track. And ato ta sa ato ang video sa ato ang inspector. Makita na to dinhi ato ang zoom, ato ang position, rotation, na tanan dinhi iyang settings. And iyang crop, iyang blend mode. Kay wala man na center ako ang video, ako siyang i-center. Kung mutanaw to dinhi sa bottom left sa ato ang viewer, na siya gamay nga rectangle. Kung ato nang tuplokon kaning transform, i-enable na to ning transform, makita na to kung sa ato ang gi-position or gi-zoom. So ana lang kung gusto. Na-center lang siya. Mao ni siya ang inspector. And ang default sa audio track sa DaVinci is naka-stereo. Pantog nakabutang din ni 2.0 stereo. Atong i-change track type to mono. So, mono na siya, di na siya stereo. Stereo is duha ka speakers, naka left and right. Mono is isa lang. Wala siya naka left and right. Proceed na ta sa basic editing. So, dinhi sa ato ang toolbar, mo ni siya ang selection tool. Mo ni siya nga tool ang maka-move. And para ma-zoom in o zoom out imuhang timeline, i-hold nimo ang alt, scroll up para mo zoom in o scroll down para mo zoom out. After nakakat na kasi mong mga footages, mag-trim edit na din ka. I-demonstrate na ko niya unsa ng trim edit mode. And after sa trim edit mode, isang cut tool which is maka-split siya sa footage. So atong tuplokon dinhi kung asa nagsugod og storya. So dinhi nagsugod na siya og storya dinhi. Ako na i-split din ha. Oh. So, pwede na din nato na siya i-delete. Tuplokon nimo ang delete mo, automatic siya ripple delete, di ba? Pero kung tuplokon na nimo ang backspace kay di siya mo automatic ripple delete. Pero i-undo sa na nato, wala daw ang cut. Pwede po nimo tuplokon ang Q or W. Nakaset akong shortcut sa keyboard na ang Q is automatic mo ripple delete gikan sa playhead padulong sa beginning sa clip. Automatic ripple delete. So, mawagya po atong buhaton din daghan pa maagi. Pwede ra nimo i-split, delete na. Pwede ra pod nimo i-W. Kung asa akong playhead, diha siya makat. From playhead to endpoint, makat na siya diha nga part. Unsa may gamit aning trim edit mode. If ato dong gi-split din and then ato din gi-Q din ato din i-split na pod din sa trim edit mode kay pwede siya maka-slide. So ma-slide nimo siya, dili siya molihok. Sa selection mode is malihok siya, di ba? Ato ka sa trim edit mode, i-position nimo kung asa iyang dialogue. And pwede po siya ma-roll. Ang tawag ato ganiha is slide and kani siya is roll. Ma-roll siya. Walaon daw nato ning dialogue din nga part, na-roll siya. And pwede po siya makatrim sa beginning o sa end. Trim mo sa beginning, automatic mo ripple delete na siya. I-trim ni mo din automatic mo sunod ang footages. So muna siya ang trim edit mode mo ni ang selection mode which is maka-move, trim edit mode which is slide and roll and trim and cut which is para pang split. QW lang dayon. Q, then split din akong split naka-shortcut sa S. Then, anhi ko din akong playhead, Q na pod, easy ra kayo. So, moto siya ang basic editing. So, let's say na human na daw ni mag-edit imong footages and mag-add na ka og background music og mga text. So, background music sa una, adto ko sa akong audio nga folder and akong i-drag and drop ra ni ang ako ang music din para din siya mabutang sa audio, dili siya sa video mabutang or sa timelines mabutang. Ayaw po ibutang sa master. And ato ni i-drag and drop ato ang background music din lang. Ato din i-trim ato ang background music. So ako ning i-trim edit mode. Ako din i-off ning auto track selector sa audio 1 o sa video 1 para dili mo lihok sila. Kaya kung naka-enable niya, mo lihok na siya appeal. So i-off na siya. Ato na din ang trim edit mode. Ana lang. Then ato lang din butngag fade. Kani nga handle siya is fade na siya. Fade in. Ana lang. And atong tuplokon ng audio track
to. And atong butngag Docker. Ang Docker is automatic siya mo dock if naay musturya sa audio 1. If walay musgasturya sa audio 1, automatic siya mo kusog. So ato ning set ang source to audio 1. Set ang dock level to 8 lang siguro. So kung ato nang i-play, online sa skin is mabutang ko negative nga midtone detail. Naa siya music kung walay gasturya. Pero if naay gasturya, automatic na po siya mo dock. Ana na siya ang Docker. And na nakay background music, na napagi automatic nga Docker, gusto daw ka magbutang og text. So, ang text sa DaVinci is nasa effects nga tab. Nasa top nga part, media pool. Sunod sa media pool is effects. Naay toolbox din ni video transitions, naay audio transitions. Ani ka din sa titles. Daghan kaayo. Diba? So, magpagpili lang din or pwede na ka mag-basic title. Drag and drop lang. And then, sa right side, sa inspector, nara iyang text. Pwede ni mo i-change din the end. And din sa font family, ma-change na to ang font. Kamo na bahala explore din sa settings sa titles. And gusto ko mag-fade in sa title. Pwede ra atong tuplokon din sa beginning sa clip sa title. Ayaw ang clip ang beginning lang. And atong tuplokon ang shift D. Automatic na siya mo add og fade in. Automatic na siya mo add og fade in. Atong i-undo, pwede ra pod kani siya. Automatic na siya mo fade in din. Pwede ra ing ana, pwede ra pod kana. Okay, nanatay background music, nanatay text, and if napakay B-rolls daw, tutabalik sa atong media pool, atuplo ko na itong video. So, ato i-drag and drop ato ang B-roll sa video nga folder. And mo ni siya ato ang B-roll. Kung ato ni i-drag sa timeline, ma-appeal iyang audio na nabungkag na nunda diha. So, kung gusto ka, video lang ang madrag. Imo i-double click imuhang footage. Mo ni siya ang source viewer. So, ato din tuplokon ang kaning nasa top right nga dual viewer mode. Ma-display iyang source viewer o ang iyang timeline viewer. And itong i-play ato ang source viewer. Mura na siya. So, sa bottom sa source viewer is mo ni ato ang video only o ang audio only. Kung ato ni i-drag ang video only, video ra ang madrag. Pero atong i-tuplo ko ng audio only, audio ra ang mabutang. Kung audio o video kay sa clip ra nimo i-drag, di ba? Na siya audio o video. Pero kaya ato gusto man ka nga video ra, ato ni i-drag ang video ra. Okay. Nanatay footage sa last part. Nga nasa B-roll. So, ana na siya if mag-add kang B-roll. Gusto nun daw ni mo i-export mo ang finished edit. Mo add to ta sa deliver page. And mo ni ato ang presets sa taas. Nasa YouTube, na i-TikTok. Sige, upload na to sa TikTok. Kani nga preset is TikTok. Kung tuplokon na kong TikTok, ibabalik ko sa custom. Ang katong TikTok na settings nga preset, makopy sa custom. I-rename lang kung sa inyong gusto, sa inyong vlog. And then, iset lang din ninyo inyong location din hinga part. So, if gusto lang yun mo custom lang, dinhin mo sa custom nga settings. Pero, kung gusto mo TikTok lang nga settings, naka-preset na, dinhira mo sa presets. YouTube, TikTok, Vimeo, pero kanila atong gamito ng TikTok. And ato lang na i-add to render queue. Na-add na siya. Render all lang na yun. So, ga-render na siya and ready na siya i-upload din sa TikTok. So, up to 4K nga timeline ang free sa DaVinci. Dagan kaayo features sa DaVinci nga free ratanan. Gagamit ko og free nga DaVinci sa ako ang trabaho ug masatisfy na tanan nako need sa ako ang editing workflow. If helpful ni siya, like and subscribe. Salamat sa pagtan-aw.